Ayun na nga guys, andito tayo ngayon sa Terminal 2 at papunta tayo ngayon sa Coron. So ayan, nakapila na nga ako at nagche-check-in na ako guys. So ayan, so dumaan muna ako dito sa lodge sa Philippine Airlines kasi may free yung ko ticket ko. May free palang lodge yung nakuha kong ticket. So yan. So until nabusog ako, pumunta na ako sa gate ko. Sa gate ng ng airlines ko, hindi pala gate ko. Tangina. So ayan, so nakapasok na pala ako sa airplane, guys. Ayan, so nasa unahan tayo, guys. Ayan, oh. Oh, 'di ba? Yabang eh. So habang nasa taas tayo ng airplane, guys, nakikita ko yung mga barko ng China. Char. Hindi, yung pala yung ginagawa sa MOA, yung tinatambakan ng mga ng mga tao. Gagawing extension nata ng MOA. Joke. Ayan, so palapag na tayo ng Coron, guys. Ayan na nga, andito na tayo sa Francisco B. Reyes Airport ng Coron, Palawan. So ayan guys, dito na nga tayo at hinihintay ko yung service ko sa papuntang hotel. Ayan, so medyo umuulan-ulan. So medyo kinabahan ako kasi akala ko uulanin yung yung trip ko dito sa Coron. So andito na nga tayo sa hotel, guys, at ipapakita ko sa inyo yung view dito. Yan. Yan pala yung Coron, guys. Yan yung pupuntahan ko kinabukasan. So dito pala ako sa taas ngayon, guys. Ayan, tingnan ko yung yung view. Ayan. So yan pala yung swimming pool nila, guys. Ganyan talaga daw yung kulay niyan, guys, kasi yung sa pintura ganyan talaga yung pintura niya sa baba. Kaya ganyan yung kulay niya, hindi yung madumi, guys. So yan yung pupuntahan ko kinabukasan, guys. So puputulin ko muna tong video na to at may part 2 to, guys. Ayan. So, yan, pupuntahan ko yung bukas. So, excited na excited ako talaga, guys, na mapuntahan ko yung mga rock formation ng mga ng Coron, Palawan dyan. So, sabi nga nila, sobrang ganda dyan. So, yun, guys. Bye muna, guys, ha. Bye-bye.